Paano gumawa ng ganitong background? Tara pag-usapan natin yan. Una, mag-picture ka ng background walang tao at kasunod nito, punta ka sa Gemini AI. Ipagawa mo, ikaw pala ang bahala. At pagkatapos nun, open mo CapCut. Kunin mo na lang yung image results na ginawa mo at video mo na nagsasalita ka. Dito naman hatiin natin kung mahaba at overlay ang picture at video natin. Dito naman tayo, hanapin mo yung remove background. Ikaw na bahala mag-ayos ng pwesto, ganyan lang kasimple. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, like, share, comment at mag-subscribe para lagi kang updated sa bawat videos natin. Thanks you for watching.